Sa ika-4 na oras at 19 na minuto ng umaga, lokal na oras, 8 mga drone ng Ukraine ang naglalakbay ng mahina sa isang lambak ng ilog sa Russia sa taas na 200 metro. Walang GPS o radar na sinyal na inilalabas. Sila ay gumagamit lamang ng mga sensor ng barometric pressure at mga datos ng terrain na na-load na ng maaga sa gitna ng napakadilim na gabi. Ang misyon ay nagtagumpay ng walang aksidente sa nakaraang 50 kilometro, pero ang mga pangyayari ay magbabago sa paraang hindi inaasahan ng kahit sino. Ang mga operador ng drone mula sa Ukraine ay hindi pa nakakaalam na isang Mi-24 attack helicopter na gumagawa ng hindi planned na patrol ay nakadinig na ng tunog ng engine. Ang pilot ng Mi-24 ay agad na lumiko patungo sa mga drone na may mga sandata na handa ng magpaputok, pero hindi sila nag-iisa. 2 Neptune missile ang biglang lumipad patungo sa langit mula sa mga launcher na mabilis na umangat na may maliwanag na kidlat. Sa isang saglit, lahat ng radar ng Russia mula Baranch hanggang Moscow ay nakapokus sa kanila. Eksaktong plano na nagbigay daan sa mga drone para gawin ang tila imposible. Pero bago tayo mag-dive sa main story ngayon, mag-comment ng isa kung suportado mo ang Ukraine, 2 kung nasa side mo ang Russia, at 3 kung peace ang hiling mo. Ngayon, balik tayo sa action ngayon. Ang unang Neptune missile ay umakyat sa taas na 4,572 metro na may radar cross-section na kasing laki ng isang maliit na kotse. Walang stealth features o komplikadong disenyo, parang sinasabi nito ng malakas, "Narito ako, halika at kunin mo ako." Isang operator ng Russian S-400 system ay agad na nakapokus, sumusunod sa standard protocol, unahin ang pinakamalaking banta. Bagaman ang S-400 ay makakapag-track ng daan-daang targets ng sabay-sabay, ang buong atensyon ng operator na ito ay nasa inbound missile na nasa engagement range. Samantala, ang lead drone ay nagpatuloy sa lambak ng ilog sa taas na 200 metro. Ang pressure sensor nito ay nagche-check ng altitude laban sa preloaded terrain data bawat 0.1 segundo. Walang GPS o radar signals na inilalabas. Ang drone ay nag-orient tulad ng isang submarine, umaasa lamang sa lalim at compass bearing. Sa likod, ang iba pang 7 drone ay lumilipad sa loose formation. Bawat isa ay nagpapanatili ng distansya para hindi maging isang malaking radar blip. Ang proximity sensor sa Drone 5 ay na-activate na nakakita ng mga power lines na 200 metro ang layo sa unahan. Ang processor nito ay nag-execute ng pre-programmed climb command na lumipas sa mga wires na may safe na margin ng 3 metro bago bumalik sa baba. Ang iba pang drone ay sumunod isa-isa na natututo ang kanilang navigation systems mula sa path ng lead drone. Habang ang mga drone ay maabilidad na umiiwas sa mga power lines, ang pangalawang Neptune missile ay bumaba sa antas ng mga puno. Ito ay nag-wave sa pagitan ng mga burol sa bilis na 900 kilometro bawat oras na ang radar altimeter ay patuloy na nagbabala ng minimum safe altitude exceeded. Pero ang layunin ng missile na ito ay upang mapansin kahit hindi fully engaged. Ang acoustic sensor ng Drone 1 ay nakukuha ng distinctive whine ng Neptune na 2 kilometro sa timog. Pero ang Neptune ay parang flashy assistant sa Magic Act na nagdi-distract sa Russian forces mula sa tunay na panganib. Ang mga Russian S-400 radars ay may firm lock sa high-flying Neptune. 2 interceptors ang inilunsad. Bawat isa ay humihila ng 30 G habang lumiliko patungo sa target. Ang intercept ay naglaro ng textbook style na tumagal lamang ng 8 segundo mula sa launch hanggang impact.
Ang Neptune missile ay nag-disintegrate sa taas na 4,572 metro na sumabog sa 10,000 shards ng mahal na debris tulad ng isang extravagant fireworks display. Ang mga Russian operators ay kakatapos lang mag-celebrate nang makita nila ang pangalawang Neptune na nawala sa radar screens. Ito ay bumaba sa ibaba ng radar horizon dahil kahit ang pinakamahal na radars ay hindi makakita sa pamamagitan ng Earth. Ang Neptune ay mayon ay nag-snake sa pagitan ng mga burol sa 15 metro lamang, hindi nakikita ng lahat ng search systems. Gayunpaman, ito ay hindi pa ang tunay na strike. Ang Ukraine ay gumagamit ng tactic na parang kicking down someone's front door. Lahat ay tumatakbo para tingnan ang gulo sa entrance na nakalimutan ang mga windows. Habang ang pangalawang Neptune ay nagpapatuloy, ang forward camera sa Drone 2 ay nakakita ng vehicle movement. Isang convoy ng 3 BTR armored personnel carriers na patungo sa Hilagang Silangan sa M3 Highway. Ang threat processor ng drone ay hinusgahan silang hindi immediate risks at nag-hold ng course. Pero isang Russian soldier na lumalabas para mag-handle ng personal business ay narinig ang lawnmower-like buzz sa itaas. Agad niyang kinuha ang radio na nagre-report ng multiple low-flying objects na vectoring northeast. Sa loob ng 30 sekundo, ang regional command ay nag-triangulate ng reports na mabilis na nag-deduce na 8 targets ang patungo sa pipeline station. Ang mga drone na tinawag na beavers ay nag-disperse sa pre-programmed evasion patterns. Drones 6 hanggang 8 ay lumiko sa hilaga na sumusunod sa rail line. Drones 3 hanggang 5 ay sumisid ng mas malalim sa valley, habang drones 1 at 2 ay umakyat ng mataas at walang kahiyan na deliberately playing decoy. Ang infrared camera ng drone 4 ay biglang nag-flare white na nakakita ng helicopter exhaust na 8 kilometro sa likod at mabilis na lumalapit. Ang turbine engines ng Mi-24 ay nag-radiate ng sapat na init upang ilawin ang buong sensor array ng drone. Ang prosesor ay nag-compute. Helicopter speed na 280 km bawat oras. Drone speed na 150 km bawat oras. Projected intercept sa 3.7 minuto. Na may 9 na minuto pa sa mission clock patungo sa target, ang mga bagay ay magiging really spicy. Sa sandaling iyon, ang pangalawang Neptune missile ay biglang umakyat mula sa low level na umangat sa 1,524 na metro. Bawat radar na nawala ito ay agad na nag-lock muli na nagpapasigla ng alarms sa 3 provinces. Bakit mag-expose ngayon na may 6.2 kilometro lamang sa pipeline? Maliban na hindi ito ang aim nito. Bigla, ang Mi-24 Hind helicopter ay lumitaw mula sa itaas. Ang pilot nito, isang matandang veterano ng Afghanistan War, ay yanked back from retirement because Russia was short on pilots who could actually fly. Ang mas batang gunner, mostly simulator-trained, ay nasa punto ng pag-aaral na real drone shooting ay mas maganda kaysa video games. Sila ay nagpatrol nang i-vector sila ng regional command sa multiple low-flying targets na parang nag-o-order ng go waste anything buzzing out there. Ang gunner ay nag-squint sa dimming horizon sa pamamagitan ng optical sight, umaasa sa kanyang Mark I Mod 1 eyeballs upang mag-strain laban sa fading light, walang thermal imaging o modern sensors. Sa pagtingin sa sight, ang sweep beam nito ay nag-rake sa valley. Ang chin-mounted turret na slaved sa helmet niya ay nag-slew sa bawat direksyon na tinitingnan niya. Stellar setup para sa hosing tanks sa daylight, pero far less effective laban sa suitcase-sized target na nagmamadali sa dusk.
Ang Hind ay nag-unleash ng Yak 12.7mm Gatling gun na nag-stitch ng burst ng tracer rounds sa empty sky. Ang weapon ay makakapag-spit ng 4,000 rounds bawat minuto, pero iyon ay walang kwenta kapag ang target ay halos invisible. Ang microphone ng Drone 2 ay nakakuha ng supersonic crack ng bullets na nag-whip sa itaas. Walang pre-programmed dodges o playbook para sa senaryo na ito. Ito ay nagpatuloy ng diretsyo habang ang gunner ay desperadong hinahabol ang maliit na tulbok na halos hindi niya ma-hold sa reticle. Ang issue ay hindi ang speed ng Hind kundi geometry. Sa range na ito, ang drone ay nag-cross ng sight picture ng mas mabilis kesa sa turret na makakapag-traverse na nag-iiwan sa gunner na laging kalahating segundo sa likod. Ang sight ay nangangailangan ng contrast at stable range, parehong wala siya. Ang mga tracers ay nag-fade sa morning mist bago niya magawa ang walk them onto target. Upang panatilihin ang gun na steady sa drone, ang pilot ay kailangang mag-crab ng buong nose around na nag-stomp ng pedals sa full tilt at courting a loss of control. Ang Hind ay hindi nanalo dahil sa lack ng speed, kundi dahil sa angles, lag at physics. Sa huli, 3 rounds ang nag-clip sa midsection ng Drone 2 na mas dahil sa swerte kesa skill. Ang data feed ay agad na nag-cut out at ang wreckage ay tumulon sa wheat field sa ibaba. Isa na ang down, 7 pa. Ang gunner ay nakaramdam ng thrill hanggang sa ipaalala ng pilot na sila ay nag-burn ng 400 rounds para sa single kill na iyon na may bitter note na, "At this rate, we'll run dry before half of them." Samantala, habang ang drones 3 hanggang 5 ay nag-weave sa river valley, ang forward camera ng drone 3 ay nag-flag ng grave issue. Isang bridge dead ahead, masyadong mababa para lilipasin at masyadong abrupt para iskirt. Ang processor ng lead drone ay nag-trigger ng emergency climb. Lahat ng 3 ay umakyat ng sabay, shattering their camouflage like rabbits bolting from cover. Sa pagkakataong ito, ang Hind ay handa na. Ang pilot ay nag-switch sa S8 rocket pod. Bawat isa ay may 20 unguided 80mm rockets. Ito ay overkill para sa mga drone. Pero Russians don't do subtle. Built for area saturation, turning terrain into a lunar landscape, ang paggamit nito sa drones ay parang swatting flies with a sledgehammer. Gayunpaman, when precision aiming fails, sometimes you just need a bigger hammer. 4 na rockets ang nag-ripple off sa salvo. Ang Drone 4 ay nag-take ng direct hit. There 1 second, spare parts the next. Ang Drone 5 ay nag-snag ng shrapnel sa left wing na nawala ang stability agad. Bagaman ang gyroscope ay lumaban para mag-compensate, kalahati ng wing ay wala na at ang drone ay nag-spiral sa river like a wounded bird. 3 down pero ang Drone 3 ay nag-clear ng bridge at nag-dive back sa safety sa gitna ng ground clutter na nawala ang M24 sa gulo. Ang navigation ng drone ay nag-plot ng fresh route sa narrow valleys kung saan ang 18 metro rotor span ng helicopter ay hindi makakapasok. Sa nakaraang 3 minuto, ang pangalawang Neptune ay naglaro ng hide and seek na nag-pop up ng sapat na haba para mag-trigger ng alerts bago mag-dock sa ibaba ng radar horizon. Ngayon, ito ay nag-final dash na umakyat sa 914 na metro na 5 lamang kilometro mula sa pipeline station. Bawat regional radar ay nagbla ng warnings. Ang Pantsir S1 battery commander ay naghihintay ng eksaktong sandaling ito, ang final missile na lumilipad ng mataas at malapit para sa solid lock. Ang fire control computer ng Pantsir ay nag-run ng intercept solution sa kalahating segundo.
Apat na 57E6 missiles ang inilunsad ng mabilis. Bawat isa ay humihila ng 20 G habang nag-a-arc patungo sa Neptune. Ito ay excessive. Isang missile ay sapat na. Pero ang battery commander ay hindi nag-risk ng embarrassment pagkatapos ng unang Neptune na nakalusot sa S-400 net na 40 kilometro ang layo. Ang intercept ay spectacular. 4 na blasts na nag-overlap sa massive fireball na nag-illuminate ng pre-dawn sky sa loob ng 10 segundo. Ang mga Russian defenders ay nag-cheer na convinced na 2 Neptunes down, crisis averted, medals all around. Ang battery commander ay nagsimulang mag-draft ng success report pero dapat may nagtatanong ng obvious. Why would Ukraine waste 2 pricey missiles on a target they couldn't hit? Walang gumawa habang ang mga mata ay naglinger sa fading fireball, smug sa kanilang vaunted air defenses. Ang complacency na iyon ay ang oras na ang drones 6, 7 at 8 ay lumapit mula sa hilaga na nag-skim sa rail line sa 50 metro. Sila ay totally undetected na may lahat ng sensor na nakaturo sa timog patungo sa spectacular boom maliban sa isa. Ang proximity sensor ng Drone 8 ay nagping ng bigla. Isa pang helicopter na tumataas mula sa tree line, 2 kilometro sa unahan. Ito ay savvy move pero ang engine ng drone ay naghum tulad ng lawnmower at ang turbine ng helicopter ay nag-drown ng lahat sa loob ng 1 kilometro. Gayunpaman, ang gunner ng pangalawang Mi-24 ay nag-pull off ng something clever. Inihinto niya ang searchlight at nag-flip sa infrared na nag-sweep para sa warm engines ng mga drone na nag-glow ng mahina laban sa cooling earth na ang kanilang silhouettes ay nag-carve ng black shapes laban sa graying sky. Bigla, ang drone 6, 7 at 8 ay nag-pop into view, standing out like sore thumbs laban sa ground sa ibaba. Ang gunner ay nag-trigger ng 12.7mm gun pero ang trio na ito ay better drilled. Sa halip na mag-spray ng wild, sila ay nag-fire ng controlled bursts na nag-o-observe ng tracers at nag-tweak ng aim. Ang drone 6 ay nag-eat ng rounds agad, 3 slugs na nag-rip sa fuselage. Ito ay nagpatuloy sa paglipad pero nag-bleed ng altitude. Ang processor ay nag-battle para mag-compensate pero ang hydraulic fluid ay nag-leak mula sa severed lines. Ang drone 7 ay nag-jink left ng matalas na nag-execute ng sole-programmed evasion, random heading shifts bawat 3 segundo. Ang helicopter ay nag-stick sa drone 7 na nag-close ng gap. Pero iyon ay nangahulugan ng ignoring drone 8 na nag-bore straight para sa oil depot. Na may 2 helicopters na nag-chase ng 3 drones, malinaw na someone was getting away. Ang unang Mi-24 ay nag-hunt pa rin ng Drone 3, down sa 300 rounds at lumalaki ang e-rate. Ang pilot ay nagtangkang mag-coordinate sa second bird over radio, pero sila ay nag-operate sa mismatched frequencies, classic Russian military comms failure. Bilang resultado, ang 2 helicopters ay nag-hunt ng independently, uncoordinated, na nag-guzzle ng ammo at fuel. Ang gunner ng second hind ay nag-loose ng another flare, pero ang wind ay nag-blow nito off course na nag-illuminate ng empty woods. Habang ang mga hinds ay nag-struggle, ang Russian ground troops ay nag-set ng next trap. 4 na soldiers ay nag-take ng positions sa rooftops around the pipeline station. Bawat isa ay may Soviet-era shoulder-fired Igla man-portable air defense system na fitted with dual-band infrared seekers na nag-pierce ng flares. Ito ay makakapag-home sa halos lahat ng may wings. Ang unang soldier ay nag-sweep ng seeker sa langit na nag-hunt ng heat signatures.
Ang IRI ng igla ay makakakita ng jet engines na tumatakbo sa 600 degrees Celsius at blazing across the thermal spectrum like a bonfire, mula sa 3.7 kilometro ang layo. Ang attack helicopters ay cooler pero nag-vent pa rin ng 400 degrees Celsius exhaust. At kahit ang small Cessna's engine ay nag-glow ng 300 degrees Celsius above ambient. Gayunpaman, ang seeker ay walang nakita. Ang Drone 3 ay 800 metro ang layo at mabilis na lumalapit, pero ang pin-sized piston engine nito ay tumatakbo lamang ng mga 80 degrees Celsius above ambient. Sa cool morning, barely warmer than a lawnmower after an hour's mowing. Ang igla ay nangangailangan ng hindi baba sa 3 degrees Celsius delta para mag-hold ng lock. Pero laban sa chill air, ang drone ay nag-show lamang ng 2 degrees Celsius. Ang soldier ay makakarinig ng signature lawnmower buzz, pero ang missile ay hindi makakita. Siya ay nag-fire pa rin, umaasa sa close range para mag-compensate. Ang missile ay nag-whoosh mula sa tube na may trademark whoosh boom na nag-a-accelerate ng matigas sa loob ng 2 segundo sa 2G. Pagkatapos, ang guidance system ay nag-realize na walang track. Walang heat signature para sundan, ang brain ng missile ay all but threw up its hands and said, "I've got nothing." Ito ay nag-fly ng ballistic arc, essentially sailing through the air like someone lit off a 7,800,000 pesos fireworks rocket. Ang missile ay nag-plunk sa woods na 1.7 kilometro ang layo, na ang warhead ay nag-detonate sa gitna ng very surprised trees. Ang iba pang 3 soldiers ay nag-try ng kanilang luck mula sa different spots na may identical results. Missile away, acceleration, heat hunt, nothing found, at acting dumb. Ito ay parang trying to nail a cold rock with a heat seeker. Ang weapon ay built para i-drop ang hot-running jets at helicopters na may big engines, hindi glorified model planes na powered by near motorcycle mills. Ang unang soldier ay nag-sweep ng seeker sa langit na nag-hunt ng heat signatures. Ang IRI ng igla ay makakakita ng jet engines na tumatakbo sa 600 degrees Celsius at blazing across the thermal spectrum like a bonfire, mula sa 3.7 kilometro ang layo. Ang attack helicopters ay cooler pero nag-vent pa rin ng 400 degrees Celsius exhaust. At kahit ang small Cessna's engine ay nag-glow ng 300 degrees Celsius above ambient. Gayunpaman, ang seeker ay walang nakita. Ang Drone 3 ay 800 metro ang layo at mabilis na lumalapit, pero ang pin-sized piston engine nito ay tumatakbo lamang ng mga 80 degrees Celsius above ambient. Sa cool morning, barely warmer than a lawnmower after an hour's mowing. Ang igla ay nangangailangan ng hindi baba sa 3 degrees Celsius delta para mag-hold ng lock. Pero laban sa chill air, ang drone ay nag-show lamang ng 2 degrees Celsius. Ang soldier ay makakarinig ng signature lawnmower buzz, pero ang missile ay hindi makakita. Pero ang mga Russians ay hindi totally nakalimutan. Ang mga Zu-23 crews ay nag-open up ng blindly na ang muzzle flashes ay nag-strobe sa langit like the deadliest fireworks show on Earth. Ang mga gun na ito ay mula sa era na ang night vision meant squinting harder. Ang kanilang iron sights ay may tiny lamp para i-illuminate ang reticle, pero not enough to see what you're shooting at, parang swatting a bat with a tennis racket in a dark room. Ang mga gunners ay nag-fire sa engine noise na nag-walk ng tracers patungo sa racket, umaasa na ang volume ay mag-clip ng something eventually. Isa sa 5 rounds ay tracer, looking flashy but doing zip. Ang radar ng Shilka ay makakapag-track ng drone, pero ang Atari-level computer nito ay hindi nag-register ng anything this slow bilang threat.
Ang system ay patuloy na nag-loose ng lock, nag-reacquire, tapos nag-drop muli. Ang operator ay finally nag-manual at gave it his best shot. Ang Drone 6 ay nag-slam sa pump station sa 180 kilometro bawat oras. 44 na kilo ng explosive ay nag-punch through ang thin roof na nag-detonate sa gitna ng pumps. Ang blast ay nag-rupture ng lahat ng pipe sa loob ng 30 metro. Ang crude ay nag-gush like a geyser na nag-vaporize sa cloud na naghang sa air sa loob ng 1 segundo flat. Pagkatapos, ang burning drone debris ay nag-provide ng spark para i-set off ang buong mess. Ang Drone 3 ay nag-close mula sa silangan na lumilipad ng mababa na kailangang mag-pop up over a fence. Isang Zu-23 gunner ay nakita ng motion, nag-slow ng weapon at nag-host ng trigger. Sa sheer luck, 3 rounds ang nagtag sa tail ng Drone 3. Ang processor ng drone ay nag-log ng critical control fault. Time to target, 8 segundo. Time to uncontrolled crash, 8 segundo. Ang drone ay nagplow sa control building sa full tilt na ang warhead ay nagblow sa gitna ng server banks na nag-manage ng crude flow patungo sa Central Europe. Bawat pump control, bawat valve sensor, bawat emergency shutdown, lahat gone. Ang pipeline ngayon ay nag-run ng blind, walang paraan para i-halt. Ang crude na dapat na tumigil ay nagpatuloy sa surging na pressure building patungo sa something truly awful. Ang Drone 7 ay nakarating sa Tank 2 na ang kamera nito ay nag-frame ng massive steel structure. Ang drone ay nag-yank upward ng bigla na nag-trade ng speed para sa height. Sa perfect instant, ito ay nag-hover sa apex, nose skyward like it was praying. Pagkatapos, ang gravity ay nag-reassert at ang drone ay nag-plunge straight down na ang accelerometer ay nag-tick off ng meters patungo sa impact. Samantala, ang damaged Drone 8 ay nag-stagger patungo sa Tank 3 na nag-shed ng bits like breadcrumbs. Ito ay hindi mag-hit dead center, pero sa ngayon, precision ay optional. Ang buong facility ay primed bilang one giant bomb. Ang battery ng drone ay finally nag-crop out na 50 metro short. Ito ay nag-glide ng rest sa momentum na nag-slam sa base ng tank. Parehong tanks ay nag-rupture ng sabay. Pero ito ay hindi mere leakage. Ito ay BLE, isang boiling liquid expanding vapor explosion. Ang crude ay walang chance para mag-spill. Ito ay nag-flash vaporize na nag-swell ng volume na 1,700 times. Simple, horrific math. 11,000 short tons ng liquid ay naging 18.7 milyong short tons ng explosive vapor sa ibaba ng 1 segundo. Ang shockwave ay nag-outpace ng rifle bullets na nag-shatter ng bawat ibang tank sa farm like someone toppled explosive dominoes. Ang Stalocon pipeline ay nawala at ang Druzhba link ay na-sever. Ang 8 drone na iyon ay kakatapos ng erased ng multi-billion-dollar artery na strategically gutting ang economic stability ng Russia. Mag-comment ng isa kung suportado mo ang Ukraine, 2 kung nasa side mo ang Russia, at 3 kung peace ang hiling mo.